Good morning, nandito tayo ngayon sa may coastal road. Pagkalabas ng Las Piñas, dadaan kayo dito. So papakabit kami ng Easytrip na RFID sticker. So ayun, may naligaw pang motor, bawal yan dito. So dito medyo maiksi ang pila. Anong oras na ba? 8 AM. Ayan, papakabit ako ng RFID na Easytrip dito sa Cavite Coastal Road. Tinatanggap kasi dito yan, tsaka sa North Expressway. So ayan o, maiksi lang yung pila. Napasobra pa ako, matras pa ako ng konti dun sa unahan. Kasi sabi ng kaibigan ko, pagkababa lang ng flyover, tas dito lang pala yun. So kailangan pa rin dumaan ng Coastal Road afterwards. Ayan na yung tent nila. Easytrip RFID, 200 pesos lang kasi libre yung kabit, tapos 200 pesos yung initial load. Pamalasan lang kasi pupunta lang kami ng palengke sa Pote. Akala ko hindi na dadaan dito, so abutan namin yung traffic sa CAVITEX, sa Coastal Road. CAVITEX yung kabilang side na yan pag diniretso mo. Ayan siya, traffic. Good morning Cavite. Ito na talaga yung normal dito sa Coastal Road. Talagang yan, daming sasakyan, traffic pag umaga. Hanggang toll gate na yan, tuloy-tuloy na yan. Grabe traffic. Itsura ng tent nila, 200 pesos only. Magkakabit na kayo kasi December 1 wala na cash transactions. Kailangan na natin ng Easytrip RFID. Ayan na po yung tent, malapit na kami. Bilis lang naman magkabit. So 200 pesos, meron ka ng Easytrip para sa NLEX, SCTEX, tsaka CAVITEX. Dito yung kakabit sa loob. So kailangan lang ibigay yung contact number, contact name, plate number. Mabilis naman mabasa dyan. Yes po. Dadaan kami ng Coastal Road. Yes po. Yan. Ayan na yung RFID. Then kasama tong resibo nyo tsaka yung card. Ito yung card. Nandiyan yung number nyo, account number, resibo. Ang bilis lang, inabot lang ng mga 10 minutes o hindi pa. Tapos yung kabit mabilis lang. Sa loob kinabit para hindi siya uuulanan. Okay, so kailangan pa rin dumaan ng Coastal Road. Yun lang, dito kami magtatagal. Yan, nandito tayo ngayon sa Coastal Road. Patapos magpakabit ng Easytrip na RFID. Doon lang yung pagkalabas nyo na sa Pote, pagkababa, stay lang kayo sa kanan. Meron mga barrier, pasok kayo doon, tapos may tent sila na maliit. So ready lang yung 200 pesos, pangalan, contact number, tapos yung plate number. Yun yung mga info na kailangan nila. Tapos tignan mo yung nasa unahan. Pag umaga kayo nagpunta dito, ayan, yan ang ano nyo, sasagupain ninyo yung traffic ng Coastal Road. Road trip tuloy. 25 pesos na yata ngayon ang bayad sa toll gate. So, mabilis naman pala, tuloy-tuloy lang yung galaw. Marami lang talaga sasakyan. Siguro effect na rin to ng cashless. Mas marami ng sasakyan ngayon naka Easytrip. Pero sana maganda yung reading ng toll gate. Kasi minsan pagdaan mo hindi ka agad mababasa yan. So ngayon malapit-lapit na kami, mga 400 meters na lang. Kaya kuha na kayo ng inyong Easytrip RFID. Sana okay itong kinabit nila. Hindi yung kinakaltasan automatic. Libre lang pakabit ha. May initial load lang na 200. Tapos pwede kayong mag-load nito sa Gcash or sa coins.ph. Pwede yan. Pero hindi ko lang sure kung 500 pa rin ang minimum nila to reload. So, ang alam ko, dito sa may kanang side ng Coastal Road, pwede rin magpakabit yan. RFID installation yan.
kanan mismo na yan, yung lane na yan. Yun. Nagkakapit din sila doon. Tapos makikita nyo ngayon yung sa unahan ng toll gate. I-zoom mo pa. Puro RFID na siya, oh. Diba? Ang galing. Ang galing. So yan, puro RFID na siya. So may cash pa siyang dalawa ngayon doon sa kaliwa. Pero starting December 1, next month na yun, wala na tayong cash transactions. Totally cashless na ang toll gates natin. Nahuli na talaga tayo dyan kasi sa ibang bansa, totally sila cashless talaga. Okay. So, malapit na kami. Mga, hindi naman inabot ng matagal. Pag mamasyal dito sa Coastal Road. Welcome to my channel. Labo-labong content. Ito na. Ito nyo lahat RFID, oh. 2, 4, 6, 8 tawag yan. 8 toll, puro RFID. Tapos wow! Cash, pero pwede rin Easytrip. So lahat, pwede na siya. Mag-aantay na lang tayo dito. Malapit na. Jay! Shoutout kay Jay. Salamat sa pagturo. Sa pagbaba ng overpass sa may Sapote. Napapasok pa rin pala ng Coastal. So, may bayad. Kasi dadaan ka dito. It's a prank. So, balik ka na kagad yun. So, one way nito, nasa 24 dati. 25 pesos na ata ngayon. So, makita natin kung magkano na yung presyo. Pakita ko sa inyo may konti. So, malapit na tayo dito sa may RFID toll gate, toll booth, and pila. Kita nyo naman kung gaano kadaming sasakyan yan laging dumadaan dito. Medyo mabagal lang siya, pero ayos naman. Malapit na. Medyo mabagalan talaga kasi yung RFID minsan matagal pa sa akin. So hindi pala totally free yung pagpapakabit. 200 pesos load pero dadaan ka ng Coastal Road para gamitin yung bagong kabit na RFID. So, makikita nyo kung magkano na ang bayad dito. 25 pesos para sa class 1. So 50 pesos class 2, class 3, 75 pesos. So ayan. Kita nyo naman, dito na tayo sa Coastal Road. Okay na rin pala kasi pagdaan mo, matetesting mo kung gumagana yung RFID mo. Wow! Kasi kung may problema, kailangan ayusin nila yan. Ayun. Easytrip to sa may Coastal, SCTEX, tsaka NLEX. Iba pa kasi yung sa Autosweep, South Super Highway. Tapos dun sa may papuntang airport, yung NAIA terminal. Yan. Iba yung ginagamit na RFID doon. So, sa ngayon, kailangan na yata ng appointment para magpakabit doon. Wala silang patulad nito yung dadaan ka lang, tapos kakabitan ka lang. So, ayan. Starting November to, binago na yan eh. Ano na siya, December 1 na ang magiging mandatory. So, ayan. May mga tumutulong sa toll booth para kung sakali mang magka-problema, hindi mabasa yung RFID sticker. So ngayon testing na natin yung sa atin. May 200 pesos. Okay. Approve. Ayan, makita nyo ngayon, napakaluwag na. Halos walang sasakyan. Back to normal na kasi ngayon, marami na sasakyan. For watching, sana makatulong. So ayan, nandito na tayo sa dulo ng Coastal Road. Kung makikita nyo pagpuntang airport tsaka Skyway, Autosweep ang ginagamit doon. So wala pa ako noon, nahanapin ko pa kung paano magpakabit. And sana makabitan na rin itong aming kasakyan. And thank you for watching. And sana nakatulong ito sa vlog na to sa inyo. Kung wala pa kayong RFID sticker na Coastal Road, Easytrip
plaza, ayos na ayos, wala ang problema. Load na lang ang problema, baka naman. Ano po ang Paranaque. Ito nyo naman, normal na normal, ang dami ng tao. Ito, kung ayaw nyo dumaan ng coastal road, dito po kayo dadaan. Dito dumadaan yung mga motor na hindi pwedeng dumaan ng coastal road na expressway. Kaya makita maraming motor dito. Mga nagtatrabaho ng Cavite, galing Manila. Yan, dito talaga yung daanan ng mga motor. Dito rin yung papunta ng Matis, papunta ng Bamboo Organ.